Dies ire, dies illa, solvet seculum in favilla. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng isa sa mga kapitbahay namin na naikwento niya sa akin nitong December 25, 2019 lang. Pasko yun. Pumunta siya sa bahay namin para maikwento sa akin ito. Hindi na ako magbabanggit ng kahit na ano pang pangalan. Taong 2002, dito sa mismong village namin, Parañaque City. Itong mga panahong ito, kainitan ng mga talento sa Japan. Napakaraming agency ang naghahanap ng mga talento. Malaki kasi ang nagiging komisyon nila sa mga ito. Lalong-lalo na kung ito ay yung tinatawag na Class A na talent. Kapag tinawag kasing Class A talent, ito yung mga talento na sobrang ganda na. Yung mga tipong artistahin. Usong-uso noon sa mga talent scout noong mga panahong ito. Yung tinatawag nilang Isabel Granada looks. Kung kilala nyo itong 90s na artista na ito, ganito kaganda ang gustong-gustong itsura ng mga Hapon. Kaya kapag meron kang ganyang kapitbahay o kaibigan, asahan mo, yayaman yan oras na makita ng talent scout na nagpapaalis ng mga talento papunta ng Japan. Saktong-sakto naman noon na meron kaming ganyang kagandang kapitbahay na merong palayaw na Neng. Nadiskubre si Neng ng isa sa mga talent scout ng tita ko noon. Tamang-tama naman ang edad ni Neng noong mga panahong ito. Nasa edad 18 siya. Pwedeng-pwede na siyang isabak sa Japan kung gugustuhin niya. Pero parang alangan pa ang mga magulang noon ni Neng na paalisin siya. Kasi kahit papaano meron silang kaya sa buhay. Ito namang tita ko hindi mapilit. Ang sabi pa niya, sabihan lang siya kung gusto nitong umalis. Anytime naman, bukas ang promotion nila para sa kanya. Ilang buwan ang lumipas. Napapansin nila na panayang bisita ni Neng sa bahay ng tita ko. Tingin ang gamit, tingin kung anong bago. Yun pala, nag-oobserba ito kung gaano kayaman ang tita ko. Hindi naman niya matsyempohan yung tita ko na nasa bahay kasi palagi itong nasa Makati. Doon kasi ang office nila. Hanggang isang hapon, nagulat sila dahil pumunta ulit si Neng sa bahay nila. Pero sa pagkakataong ito, pumayag na siya para maging talento ng tita ko. Nakapagpaalam na din siya sa mga magulang niya at pumayag naman ang mga ito. Agad-agad inasikaso ng tita ko ang mga papeles ni Neng at pinagsimula na siyang mag-training. Dahil nga napakaganda ng mukha nito ni Neng, unang VTR pa lang niya, pumasa kaagad siya. Alam ito ng mga dating nag-Japan. Kapag sinabing VTR, ito yung screening nila. Titingnan ang itsura mo at katawan. Kapag pasado ka dyan, aasikasuhin ka agad ng agency yung visa mo para makapagtrabaho ka na sa Japan. Sa pagkakatanda ko, tourist visa muna ang kukunin sa'yo para makalabas ka ng bansa. Itama niyo kung sakaling mali ako ng naaalala. Bata pa kasi ako ng mga panahong ito. Baka mali lang ako ng rinig nun. Anyway, balik tayo sa kwento. Naghintay lang ng ilang buwan si Neng noon at nakaalis na siya papunta ng Japan. Sabi-sabi noon sa ganitong larangan, kapag first-timer ka, ito yung panahong bubuhos sa'yo ang lahat ng pera. Lalong-lalo na kung maganda ka. Lahat ng klase ng panliligaw mula sa mga hapong magkakagusto sa'yo, mararanasan mo. Lahat ibibigay sa'yo para lang makuha ka nila. Ganun yung nangyari kay Neng. Halos milyon-milyon ang kinita niya sa unang alis pa lang niya. Nagawa agad ni Neng na bumili ng ilang tricycle noon. Tapos yung bahay nila na hulugan, binayaran niya ng cash. Tapos lahat ng bayarin at utang nila, siya ang nagbayad. Ang ganda ng takbo ng buhay nila Neng noon. Pero dahil sa sobra-sobrang perang ibinibigay niya sa mga magulang niya, nalulun ang nanay at tatay niya sa napakasamang bisyo. Yun ay yung pagsusugal at ang pagdudroga.
Walang kaalam-alam si Neng sa ginagawa ng mga magulang niya, sa lahat ng perang ipinapadala niya. Hanggang dumating yung araw ng pag-uwi niya mula sa Japan. Gulat na gulat si Neng kasi yung itsura ng mga magulang niya, animoy merong sakit na TB. Sobrang papayat tapos lutang na lutang. Duda niya, baka napuyat lang kasi hinihintay siyang makauwi. Madaling araw kasi yung lapag ng eroplano niya noon. Kinaumagahan, normal na normal yung mga magulang niyang nakikipag-usap sa kanya. Pero napapansin niya na merong mali. Hindi niya alam kung ano. Nung tinanong niya yung kapatid niya, sinabi nito ang lahat ng kabulastugang ginagawa ng mga magulang niya. Umamin ito sa kanya na nagdudroga yung nanay at tatay niya. Galit na galit si Neng sa lahat ng narinig niya, hanggang sa inaway niya ang mga ito. Kung ano-anong masasakit na salita ang binitawan niya sa mga magulang niya. Iyak ng iyak ang nanay ni Neng noon at sorry ng sorry sa anak niya. Pero matigas si Neng. Plano niya sanang hindi na umalis noon kasi marami na siyang naiuwing pera eh. Tapos bayad na lahat sa kanila. Pero wala. Hindi niya kayang makitang gano'n ang mga magulang niya. Kaya nagpasya si Neng na mag-renew ng visa at pumunta ulit ng Japan. Sandaling-sandali lang ang hinintay niya at nakaalis kaagad siya. Kasi siya talaga ang pinaka-nire-request ng mga customer noon sa club na pinapasukan niya. 3 linggo lang ang lumipas nung nakaalis siya. Dumating kay Neng ang pinakamasamang balita. Yung nanay niya namatay. Inatake ito sa puso sa sobrang depress at lungkot. Hindi niya kinaya yung sama ng loob ni Neng sa kanya. Kaya kahit hindi pa tapos ang kontrata ni Neng sa Japan, umuwi ulit siya ng Pilipinas para sa nanay niya. Iyak siya ng iyak at sising-sisi siya kung bakit niya iniwan ang nanay niya. Samantalang yung tatay naman niya, blankong-blanko lang at walang pinapakitang emosyon sa nangyari sa asawa niya. Adik eh. Kinagabihan nun, walang natulog sa kanila, maliban kay Neng. Pagod na pagod kasi ito. Pagtapos kasi ng trabaho niya nun, agad-agad ay umuwi siya. Akala ni Neng, yun lang ang bangungot na mangyayari sa buhay niya. Pero hindi. Meron pang mas malala. Habang natutulog siya at nagpapahinga sa kwarto niya, umakyat doon yung tatay niya. Batak na batak ito sa droga at tila ba asong naglalaway. Sinunggaban siya ng tatay niya at tinakpan ang kanyang bibig. Meron itong hawak-hawak na napakalaking kutsilyo. Sinabi ng tatay niya sa kanya na may halong gigil. Kapag hindi ako nakaisa sa'yo, papatayin kita. Magubad ka. Hubad! Habang nangingilid-ngilid ang luha ni Neng, naguhubad ito ng kanyang mga suot. Dahil sa kainipan ng tatay niya, inambahan siyang sasaksakin siya sa liig. Napapikit si Neng at nagmamadali itong naghubad. Habang yung tatay naman niya, gigil na hinahalikan siya habang ginagamit ang kanyang katawan. Nakatulala lang si Neng noon at nagdarasal siya na sana masamang panaginip lang yung nangyayari sa kanya at sana hindi na siya magising. Hanggang sa nakatapos yung tatay niya. Pero ang masakit nito, pagtapos siyang gamitin ay binaboy siya ng tatay niya. Wala nang luhang tumutulo sa mata ni Neng. Naubos na ang lahat. Tulala na lang siya habang hinahayaan ng tatay niyang gawin ang kahit na anong gustong gawin ito sa katawan niya. Nung nagsawa yung tatay niya, bumaba na ito. Habang si Neng, nanatiling nakatulala at hindi makapaniwala sa nangyari. Kinaumagahan, hindi lumalabas ng kwarto si Neng. Hanggang sa katukin ito ng kapatid niya. Binuksan ni Neng yung pintuan niya at tila ba walang nangyaring masama sa kanya. Normal ang itsura nito at pakikitungo sa kapatid niya. Kumain sila ng almusal ng sabay-sabay. Nagkwentuhan ng mga nangyari nung wala siya, mga ginawa ng nanay niya nung umalis siya,
Normal na kwentuhan pang pamilya. Maski nasa harapan niya yung tatay niya, wala kang makikitang bakas kay Ning na meron siyang sama ng loob dito. Inaasikaso pa niya ito. Yung tatay naman niya, naiilang sa kanya kasi alam niya yung kasalanan niya sa anak niya. Nung lumabas yung kapatid niya, silang dalawa na lang ng tatay niya ang naiwan. Pero ang hindi alam ng magtatay na ito, nasa bintana lang yung nakababatang kapatid ni Ning. Naririnig ang lahat ng pinag-uusapan nila. Akmang magsasalita na sana yung tatay ni Ning nang pigilan ito ni Ning at sinabi niyang, "Nangyari na yun, okay na ako. Takang-taka yung nakababatang kapatid ni Ning at tanong niya sa sarili niya, anong nangyari? Maya-maya pa, bigla-bigla na lang umiyak yung tatay ni Ning at sorry ito ng sorry sa kanya. Sinabi na lang ni Ning na irespeto yung bangkay ng nanay niya. Makalipas ang 2 araw, inilibing na yung nanay nila. Pag-uwi nila ng bahay, nagkulong si Ning sa kwarto. At kahit katukin nila ito, hindi sila pinagbubuksan ng pintuan. Buong araw ang lumipas na nasa loob lang ng kwarto si Ning. Kinaumagahan, kinakatok ito ng kapatid niya para sana mag-almusal. Pero wala talaga. Hindi ito nagbubukas ng pintuan. Oras ng tanghalian, ganun pa rin. Kahit oras na ng hapunan, wala pa rin. Lahat sila sa bahay nagdududa na kung bakit ayaw nitong buksan yung pintuan. Hanggang sa naisipan ng tatay nila na sirain na yung kandado ng pintuan niya. Pagtulak na pagtulak nila sa pinto ng kwarto ni Ning, bumungad sa kanila ang isang bangkay ni Ning na nakasabit sa kisame ng kwarto niya. Nagpakamatay si Ning at ibinitay niya ang kanyang sarili. Hinintay niya lang na mailibing ang nanay niya at binawian niya ng buhay ang kanyang sarili. Halos gumuho ang mundo ng tatay niya at kapatid niya dahil sa nasaksihan nila. Dahil kamamatay pa lang ng nanay niya, sumunod kaagad yung ate niya. Yun ang pinakamalaking dagok na nangyari sa buhay nilang magtatay. Halos mabaliw sila at hindi makapaniwala sa nangyari. Pero wala na. Nandun eh. Kaya tinanggap na lang nila. Lahat sila takang-taka kung bakit yun ginawa ni Ning. Iniisip nila na merong malalim na dahilan kung bakit ginawa niya ang bagay na yon. Gusto nilang paimbestigahan sa mga pulis, pero ayaw nung tatay. Ang wika pa nito, okay na sila. Matapos ang lahat-lahat ng insidenteng yon, hanggang sa mailibing si Ning, hindi na naungkat yung panggagahasa niya sa sarili niyang anak. Hanggang isang gabi, nung mahimbing nang natutulog yung tatay niya, nakita ng kapatid nito na bigla-bigla na lang itong bumangon at animoy takot na takot. Nakita niyang naglakad ito papunta sa kwarto ni Ning. Tinatawag niya pero hindi siya pinapansin. Kaya ang ginawa niya, sinundan niya. Sinilip niya yung tatay niya sa maliit na siwang ng pintuan. Doon niya nakita na nakaluhod ito. Magkalapat ang 2 kamay. Panay ang iyak at paghingi ng sorry. Sobrang dilim ng kwarto ni Ning nun. Tanging ilaw lang sa labas ang nagbibigay liwanag para makita niya ang tatay niya. Nung unti-unti niyang binubuksan yung kwarto para makita kung sino ba ang kausap ng tatay niya, pag-angat niya ng ulo niya, doon niya nakita na merong nakasabit sa kisame. Nakataas ang 2 kamay at yung buhok nito ay nakabuhaghag na tila ba parang sinisindak ang kanyang tatay. Nanigas ang buong katawan niya at hindi siya makakilos sa kinatatayuan niya. Nangingilid ang kanyang mga luha na gustong-gusto ng pumatak pero hindi nito magawa. Naihina din siya sa salawal sa hindi malamang dahilan. Maya-maya pa,
dahan-dahang humaharap sa kanya yung babaeng nakabitay sa kisame. Pagharap nito sa kanya, mukha ni Neng ang kanyang nakita. Pero naaagnas na ito at tila ba nahihirapan sa kanyang sitwasyon. Nagbibitak-bitak na ang mga labi ni Neng nang bigla itong nagwika sa kanya ng, "Tulungan mo ko. Mahirap ang kalagayan ko dito. Tulungan mo ko. Tulungan mo ko!" Pagtapos nun ay bigla na lang sumara yung pintuan. Lahat ng nararamdaman niya ay nawala. Kaya ang ginawa niya, pilit niyang binubuksan yung pintuan. Nung nabuksan niya ito, naabutan niya yung tatay niyang iyak ng iyak at kung ano-ano ang pinagsasasabi. Narinig niya na lumabas sa mismong bibig nito yung pag-amin niya na ginahasa niya ang sarili niyang anak. Nung narinig ito ng kapatid ni Neng, napaupo na lang ito sa gilid ng kwarto at natulala. Kinaumagahan, pumunta kaagad sa police station yung kapatid ni Neng kasama yung tiyahin niya. Doon ay sinabi niya ang lahat ng narinig niya at pag-amin ng tatay niya. Ultimo yung tatay niya, dinetalye ang lahat-lahat ng ginawa niya kay Neng. Agad-agad ding dinampot yung tatay niya ng mga pulis at ikinulong ito. Kaya ang naiwan na lang sa bahay nila, siya, tiyahin niya, at iilang mga pinsan niya. Ayon pa sa kanya, paminsan-minsan ay nakikita niya yung ate niya sa kwarto nito. Nakaharap sa salamin at nagsusuklay. Pero hindi siya sigurado kung ito nga iyon. Kasi yung nakikita niyang refleksyon sa salamin, walang muka. Pero yung hubog ng katawan, alam niya na ate niya yon. At magpahanggang sa ngayon, nakakulong pa rin ang tatay nila dahil sa hindi makataong ginawa nito kay Neng. Okay, Tol, alam ko nakikinig ka ngayon sa akin. Sana naibahagi ko na maayos ang kwento mo tungkol sa kapatid mo at sa karumal-dumal na sinapit ng pamilya ninyo. Maraming salamat sa pagbahagi mo ng kwento sa channel ko. Kahit alam ko mabigat ito sa pakiramdam mo. Kagaya nga na nabanggit ko sa iyo nung nag-uusap tayo, iilan sa mga kaibigan ko ay nakikita ang kaluluwa ng kapatid mo. Paikot-ikot dito sa village natin. Kung hindi ako nagkakamali, ayon sa mga kaibigan kong nakakita sa kanya, siya yung kaluluwa na nakasuot ng basang-basang puting tela na napakarumi. Pati yung buhok niya basang-basa din. Wala itong ibang ginawa kundi umiyak at magpaikot-ikot sa lugar natin. Parehas tayo ng paglalarawan sa kaluluwa ng kapatid mo. Hindi man namin siya magawang matulungang makatawid, isasama na lang namin siya sa mga dasal namin. At saka sa mga OFW kong listeners, sana meron kayo nadampot kahit konting aral sa kwentong ito. Palagi po tayong magtira para sa mga sarili natin. At siguruhin po natin na yung perang pinaghihirapan natin sa ibang bansa napupunta sa tama. Alam ko po na hindi biro ang magtrabaho sa ibang bansa, lalong-lalo na malayong malayo ka sa iyong pamilya. Kaya napakalaki ng respeto ko sa inyong lahat. Mabuhay kayo. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.